Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi partner, how are you? I'm doing good, partner. Ikaw, kumusta ka naman? Ang hilo mo, nawala na ba ng tuluyan? Ay, nako partner, parang nawala ng tuluyan yung pagkahilo ko nung na-realize ko today is the day na makakakuha tayo ng sweldo. Kaya nawala, kaya gumaling ka bigla. Correct, bigla akong gumaling. Alam mo, yun yung nakakalurkay kasi talaga, no? Nagbibigay talaga sa iyo ng dagdag na stress, dagdag na init ng ulo, at dagdag na pagkahilo, yung mga utang na kailangan bayaran. Totoo Pero ka dyan. at least partner, kahit pa paano, kapag araw ng sweldo, may isang araw na hindi masakit ang ulo mo kasi kahit pa paano, 'di ba? Kung halimbawa may utang ka sa kapitbahay, makakapaglakad ka ng diretso sa kalsada ninyo kasi mababayaran mo kahit pa paano. Ganun. Taas kang makakapaglakad Totoo. sa harapan ng bahay ninyo kasi nga may pera ka na pambayad ng utang. Tama. Totoo ba dyan, no? Ang galing talaga ng isip natin Kahit may sakit tayo, the moment na makareceive ka ng good news, lalong-lalo na kung pera yung usapan na yan, di ba parang gumagaling ka bigla? Tingnan mo, perfect evidence ito, perfect example tong kay partner. Masama po pakaramdam yan ngayon Oo. Pero dahil nalaman na sweldo day to day, kita nyo naman yung magandang niya, alive na alive. Ang taas ng energy. Akala mo diba? talagang talagang nakasweldo ng malaking-malaki, ganun ang eksenahan, di ba? Ay, nako, nakakaloka talaga. Nakapagpapagaling talaga ang pera. True. Pero sa true laluto lang halong eklabo, partner, ang pinakamayayaman na tao sa ngayon, yung mga taong walang sakit. Diba? Tama. Alam mo yun, Agree. yung kahit na, ito na lang isipin po ninyo mga tambalanisa na nakatutok ngayon. Kung halimbawa tingin ninyo, gipit kayo, hindi sapat yung kinikita, nakaka-anxious, alam mo yon, parang kasi hanggang ngayon hindi pa rin naman normal ang takbo ng buhay, 'di ba? Isipin niyo na lang yung mga taong may sakit ngayon, yung nakakaramdam na hindi maganda. So the fact that that you are feeling okay, walang may sakit sa inyong pamilya, 'di ba? Is an indication that you are rich. Kasi right now mga kabisyo, ang pagiging healthy ay isang kayamanan, 'di ba? Yun na yung indikasyon ng kayamanan ngayon Hindi na yung ari-arian, hindi na kung ano meron kasi nung nagkaroon ng pandemic, wala na sa dami ng kotse wala na sa partner. dami ng magagandang 'di ba, magagandang klase ng damit, relos o sapatos yan. Hindi na ganoon ang labanan ngayon, 'di ba? Palakasan ng resistensya. At the moment na malaman mong healthy ka, wala kang sakit, ikaw yung pinakamayamang tao ngayon. Correct, totoo yan, 'di ba? So, yun na lang ang ipagpasalamat po nating lahat na healthy po tayo, ikaw mismo na nakatutok ngayon, healthy ka, at healthy din yung mga tao sa paligid mo. Kasi yun yung masaklap, partner na hindi ka healthy ka man, kung meron naman may sakit sa pamilya, masakit din at mabigat sa kalooban. Alam mo, napakahirap baliwala talaga. lahat. Baliwala lahat ng pinaghirapan mo sa buhay kapag ikaw mismo yung katawan mo ang bumigay. Tama. 'Di ba? Lahat ng pinaghirapan mo na ipundar mong bahay, lahat ng pinaghirapan mong kotse, lahat ng naipundar mo, mga ari-arian, 'di ba? Mga tangible, mga material things. Kapag ikaw nagkasakit, lahat 'yan mawawalan ng saysay. Totoo so isipin mo 'yun, no, sa isang iglap. Taon mong pinaghirapan, dekada mong pinaghirapan, pero mawawala lang the moment na magkasakit ka, 'di ba? Correct, Agree totoo ako yan. Ay, nakakalurkay talaga, no? So, yun na lang po ang patuloy nating dasal, mga kabisyo. Talagang, I know that everything is still not in its right place. Alam mo yun, parang hindi pa rin. Like, nung isang araw, partner, hindi, kahapon lang, meron akong kailangan ko magbayad ng bills. Hindi kasi ako masyado nag-online payment, partner, bilang, ang dami ko kasi naririnig na horror stories about yung doing things online. Although, yun naman talaga kasi, alakas makatanda ng ayaw mag-online, no?
Alakas makaano. Nakahanap ka lang ng dahilan na ano, para lumabas. oo. Well, yun din. Aminin ko na, 'di ba, na nakahanap din na naman ng dahilan kung bakit pwede maaring lumabas ng bahay. But anyways, napumunta ako sa Nuvali. Syempre gusto ko na ring chumismis kung ano yung mga bukas na kasi nga 'di ba slowly naman the economy is opening up. Tsaka dito sa Laguna MGCQ na kami. Pero alam mo yun, may mga bukas na rin naman. Pero madami din, meron din namang hindi. Tapos, ano pa rin talaga siya, parang ghost town. Yung mga tipong, nakakalungkot kasi may mga restaurants na malalaki na nagbukas na even for just takeout. Meron din naman dine-in pero medyo hiwa-hiwalay so hindi mo rin ma-enjoy. Tapos, pero madami din na mga restaurants na pati mga salon, tas mga, alam mo na, naka-close na alam mong malalaking establishment sila, na alam mong lumaban sila sa lugar na yun na alam mong hindi naman mura ang paglaban ng renta doon, yung ganun. Pero, at this point, sarado sila. Alam mo yung 4 months na, di ba, partner? April, May, June, July. 4 months na eh. O sakto mga 4 na buwan na talaga ang nakakalipas. So, isipin mo na lang kung gaano ka hirap para sa may-ari nun, gaano din kahirap para sa mga empleyado na nagtatrabaho doon. And mapapaisip ka oo, diba? No? Ano na kaya sila? Nasaan na kaya sila? Ano na kaya yung arrangement ng negosasyon nila sa business na yun? At papaano yung mga may-ari ng business na yun? At yung mga nagtatrabaho din doon? Ano ba yun? Ano na kaya ang sitwasyon nila ngayon? Mga ganun. Naghihintay ba sila? Pinaghihintay ba sila? Meron pa ba silang hihintayin? Meron pa bang what's next? What's in store? Diba? Kaya nga, alam mo kabisyo kung ikaw ay isang online seller at nag-boom ka lang ngayong panahon ng COVID, huwag mo kakalimutang magdasal at magpasalamat ha. Kasi may mga ibang tao, most of us, diba? Ngayong panahon ng COVID, nagkamalas-malas na negosyo. May mga negosyo na dahil hindi pa ganoon ka-stable, kailangan magsara. May mga negosyong stable na nga, nagsara pa rin, diba? Alam mo yun, yung nakakalungkot siya partner, yung clowns. Alam mo yung mong mga malalaking comedy bars na parang hindi mo maiisip na magsasara pero magsasara. Yung mga ganun ba? So, it adds up to the anxiety. Actually, kahapon, di ba, tama ka naman sa sinabi mo na nagbigay lang ako ng rason para kahit papaano makalabas, sumilip sa outside world, di ba? Pero, alam mo yun, maganap ng chismis talaga. Baka hagilap ng chismis, di ba? Pero, ang ending na akala ko parang marerelax ako o matutuwa ako sa mga makikita ko, parang nadagdagan na yung anxiety ko. Kasi, dun ko naramdaman na talagang hindi pa talaga normal. Yes. Oo, na hindi pa talaga normal na I cannot believe that this COVID actually changed the world. Alam mo yun, not just the Philippines, not just Laguna, kundi ang buong mundo. Alam mo yun, yung ganon agree. Nakakaloka at nakakaparaning pa rin. Kaya naiintindihan ko yung hanggang ngayon anxious pa rin. Yung hanggang ngayon parang hindi pa rin makapag-adjust. Apat na buwan na yung nakalipas. Naiintindihan ko yung feeling po ninyo. Ay, totoo ka dyan. Talagang sabi nga din mo, 180-degree turn itong nangyari sa atin. Ay, mali ka, partner. Tayo. May 187.3. Okay. May 0.3. May 0.3 may decimal point. Meron. May sumobra. Wag kang magsasabi ng hindi eksakto. Hindi, partner. Mahirap yan. Madami nakinig sa atin ngayon. Ano ulit? 187.3 degree turn. Yan. Mabulol-bulol ka na pero yun talaga ang tama. Charan. Totoo yan. Diba, lahat tayo gulat na gulat dyan sa nangyaring to na hindi natin napaghandaan lahat. And tama kasi sinabi mo, partner, na up until now, marami pa sa atin nasa period of adjustment. Mahirap kasi nga uncertain Ano ba paplanuhin ko? Tama. Kung ikaw yung businessman halimbawa, di ba, tutuloy ko pa ba yung pagrenta ko sa opisina or hahayaan ko na lang na mag-work from home yung mga empleyado kasi working naman yung ganitong klase ng system. Tama. So parang gano'n hanggang ngayon nasa pa rin sila nasa anong tawag dito point ng pag-iisip pa rin o pagde-decide kung paano yung magiging setup, di ba? Tapos yung mga yung may mga magulang pa rin enroll ko ba yung anak ko sa susunod kasi mahirap hindi kami ready kasi wala naman kaming laptop, wala kaming desktop sa bahay. Correct, totoo. So yung mga ganun, marami pa rin sa atin talaga yung gulat, nag-a-adjust pa rin hanggang sa mga pagkakataong ito. Tama ka, again, mag-agree ako sa sinabi mo, partner. Kaya kung ikaw kahit pa paano nakapag-adjust ka, nakakuha ka ng diskarte para magkaroon ng extra income, one thing na dapat mong ipagpasalamat. Kung ikaw nakapag-enroll ka pa rin ngayong panahon ng pandemic, dapat mong ipagpasalamat yan. At kung tuloy-tuloy pa rin yung sweldo mo sa mga pagkakataong ito,
Di ba? Another thing na dapat mong ipagpasalamat kasi may Totoo mga ka taong dyan. hindi na nagawa yung itong mga 3 bagay na binanggit namin. Correct. Diba? Makapag-aral, makasweldo, di ba? Magkaroon ng extra income, lahat yan. Hindi lahat nabigyan ng chance ngayong Tama. panahon ng pandemic. Nakakalungkot lang talaga, partner, no? Yung how it changed. Alam mo, sa totoo lang, lahat naman ng nangyayari sa atin at sa mundo ay meron dahilan. Sa ngayon lang, parang hindi ko pa maisip kung ano talaga yung mas malalim na dahilan. Isa dun is probably the world is healing, meaning Mother Earth is healing in the form of, syempre, hindi masyado madami yung sasakyan for how many months or weeks, 'di ba, na talagang total lockdown tayo, yung mga ganun. So kahit papaano nag-clear ang air. Yun yung isa sa mga nakikita kong pero yung iba pa, wala pa akong makita talagang more on, honestly, naisip ko talaga parang ba't talaga to nangyari sa ating lahat. Pero alam mo, conflicting lang din minsan yung mga studies, like yung marami ako nababasa na yun nga, mas madami pa ang namamatay sa ibang sakit kesa sa COVID. Parang kaya nga yung mga ibang studies show na parang hindi dapat i-close yung ekonomiya kasi parang may ibang mga sakit na mas mataas ang mortality rate over COVID. Parang ganon. Kasi it's supposedly parang, ito yung mga sinasabi ko dati, partner, na mga studies from for Harvard, Stanford University, na sinasabi ng mga doktor doon at mga eksperto na COVID is just a regular flu na hype. Parang ganun. Pero sa totoo lang, mas marami pang namamatay sa TB sa isang araw. Parang mga ganun. Yun yung sinasabi. At kapag halimbawa, ikaw nga ay 45 years old and below, talagang yung likelihood na ma-survive mo napakataas. Kasi nga, kapag okay naman ang immune system mo, pwede ka nga magkaroon noon nang hindi mo nalalaman Diba? Kaya nga conflicting din yung mga parang gusto kong sabihin na sana maglabas na talaga ng yung tunay na isa lang ang statement. Correct. Kasi nakakalito Diba mag-iingat pa ba o hindi? Diba? Kung lahat ng readers or viewers ay kagaya mo na nag-iisip, paano yung mga hindi naman talaga, diba, nakakapag-isip ng maayos? I mean, diba, paniwalain. Kasi marami talagang paniwalain sa mga baling-balita. Totoo yan. Diba? May mga diba, may mga cheeses na kumakalat May mga kaibigan ka nagsasabi sa iyo na, well, ba, ina-associate na lang ng mga tao talaga sa COVID, pero ang kinamatay naman talaga ay sakit sa puso. Totoo yan. Yung mga gano'n. Diba yung mga gano'n? So, hindi natin alam kung ano talaga yung totoo. So, parang COVID agad. Ang dami. Parang ang oo. sinasabi dun sa mga studies, partner, is that madami pang ibang mga sakit na pwedeng ikakamatay ng isang tao na mataas ang mortality. Mortality rate, parang ganun. Pero syempre, pero diba? Ano na talaga, pero ina-associate na agad sa COVID, parang gano'n. Correct. Tsaka syempre, hindi mo naman pwedeng i-disregard yung pag-close ng ekonomiya. So talagang ibig sabihin, pinag-aralan din naman ng mga eksperto na talagang serious din naman itong COVID na ito. Wala lang, parang 4 months after our lockdown, it still is a big question. Tapos parang wala lang, yun lang din yung parang realization ko na nagmasid-masid ako sa Nuvali na talagang inano niya talaga yung pinutol niya talaga yung ekonomiya, 'di ba? Isipin mo yun, partner, walang sine, 'di ba? Walang sine ngayon. So isipin mo na lang yung mga nagtatrabaho sa sinehan. Na yun yung work nila, taga-bantay doon. Tapos yung mga pang kids na playground. Partner? Yung mga movie makers. Yun din. Yung mga, correct. Alam mo nga, partner, producers. Isang araw nga, meron akong nabasa na post ng isang artistang pina-follow ko sa Instagram. Parang sinabi niya doon, #NoWorkNoPay. Alam mo yun, parang nakatingin siya sa malayo, tapos parang nilagay niya doon, nag-iisip kung paano magsusurvive at nag-iisip kung saan kukuha ng parang kakainin sa mga susunod na araw. Tapos #NoWorkNoPay. Alam mo yun, yung mga unthinkable kasi alam mong lagi namang may proyekto tong artistang to. Alam mo yon yung ganong klaseng mga eksena. Kaya parang bigla na lang mawawala. Oo, nakaka-anxious Ako talaga, ang naisip ko naman talaga, gustong baguhin ng mundo ang nakakistang sistema natin. Wala lang. Lang. Wala naman masyado malalim. Gusto lang niyang baguhin lahat. Baguhin lang. Maiba-iba naman ganun. Parang lagi na lang normal. Kung lahat tayo pa kanan, gawin natin yung pakaliwa naman. Parang maiba-iba nga, 'di ba? Ibahin natin yung sistema, ibahin natin pag-iisip ng tao, ibahin natin ang lifestyle nila, ibahin natin ang ugali nila, ibahin natin ang treatment nila sa buhay.
Di ba? Posibleng ganun. Siguro gusto ng universe na magbago na kayo. Di ba? Oo. Bibigyan ko kayo ng bagay na pag-iisipan nyo ng husto. Di ba? Nabibigyan nyo ng matinding reflection. Na pagbibigyan nyo ng matinding pagmumuni-muni. At totoo nga naman, di ba? Ang dami sa atin talaga nag-reflect sa mga araw-araw. Bakit nangyayari sa akin to? Bakit kailangan mangyari ito sa mga tao? Di ba? Lahat tayo nag-iisip ng malalim. Siguro, And, partner, yun din yung isa sa mga itinuturo sa atin itong crisis na ito. Ang itinuro talaga sa atin is to have more compassion. Ngayon, mas ano na tayo sa mga tao, parang mas iniintindi natin yung mga tao ngayon. Kasi, for sure, kung ikaw may pinagdadaanan, 'di ba? Meron din sila. Lahat tayo may kanya-kanyang kwento ng COVID. Not necessarily na nagkasakit, pero kwentong pandemic, alam mo 'yun, kwentong eksenang surviving the crisis. 'Yun na nga lang partner isipin mo. Ayoko na lang isa-isahin, pero lahat halos ng trabaho naapektuhan, 'di ba? Nakakaloka talaga. Walang hindi apektado dito. Maliit o malaki kang tao, diba? Literally or figuratively, malaki or maliit kang tao, apektado ka ng pandemic na to. Correct, diba? Mahirap o mayamang bansa ka, apektado ka. Parang isa na naman pagpapaalala na yung kapag ka Ash Wednesday, partner, 'di ba? Kapag ka nilalagyan tayo ng abo sa noo, 'di ba? Na babalik din tayong lahat sa alabok. Sa alabok tayo nagsimula at babalik din tayo sa alabok. Alam mo yung parang kahit gaano kayaman, kahit gaano katalino, kahit gaano kabongga, in the end, pantay-pantay lang din tayo at lahat tayo babalik rin lang naman talaga sa alabok. Yan. Agree. Hi, Kalurke. So, good luck lang po. Salamat. Stay safe. Oo, salamat dahil nakatutok kayo sa amin. Kung man kami yung nagiging dahilan kung bakit kahit papaano nasa-survive nyo po ang pandemyang ito. Ayan, salamat that we are part of your morning. Salamat po, Kabisyo. At salamat sa Diyos, may sweldo na ulit. Yes. Ang hirap ng buhay, nakakaloka marami talaga. Sa atin na masigla ngayon kasi may tatagap ng sweldo ngayong araw na ito. O tipid-tipid stretch your budget. True. Kailangan mapaabot natin yan hanggang sa susunod na sweldo ulit. Tama, ganun talaga yon. Mga Kabisyo, mamayang 9:00 tayo magkakabanding-bandingan para sa isa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay, kaya atin yung pakaantabayanan. Gotta go mga Kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ang iba. Yon! Always your number one. SM Radio Station.